napapanahong issue, hindi basta balita. Hindi usap-usapan, kuro-kuro, walang komentaryo. Marami hindi sang-ayon na. Masusing sinaliksik, aktwal, ora mismo, dokumentado. Mga simpleng bagay na dapat malaman ng mamamayan. Ang detalyado. Palabasin nila po ako dito kasi wala kaming pera mo. Isa natin ang gawin sa mundo, yung tinatawag nilang Brooklyn area na Proclamation number 19, tinatayang 72 hectares. Kasi si Benji, may visitor. Yung bangus fry natin ang laki ng ini-import natin from Indonesia. Dapat si Bilan Fernandez at saka si Mayor Benjamin mag-uusap silang dalawa. It's really large-scale mining. Kasi pinapalitan lang yung lupa na may magnetizan ng talagang garden soil para tumubo yung grass. I don't believe in that. Kasi unang-una, siguro to some, alam ko, marami ang naghahangad dyan dahil I think ginagamit nila yun sa paggawa ng metal eh. And nakakapera sila dyan. What is the problem? Hindi ko maintindihan. We will denounce any act of degradation, deforestation, or destruction of our environment. Pagkakaroon ng golf course diyan. Palagay ko nakikita naman ang ebidensya, di ba? Very progressive. Ang bayan ng Bayambang, bayan ng City, capital town ng Lingayen at lungsod ng Urdaneta sa Republic Act 9003. Kamusta naman ang lungsod ng Dagupan? Kabilang din ba ang pagpapatupad ng Solid Waste Management Act of 2000 ng tinaguriang Bangus Capital of the World sa mga sisilipin ng daang matuwid ng pamunuan ng kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Benigno Simeon Aquino III? Pera na, naging bato pa. Nakahanda na ba kayong makuha ang mga detalye ng mga ulat na ito? Ako po si Janice Hidalgo. Samahan niyo ako sa isa na namang pagtalakay ng mga simpleng bagay na dapat malaman ng mamamayan. Kadalasan kasi sa mga ito, pilit na kinukubli sa taong bayan. Mula sa mga binisita nating mga bayan na nagpapatupad ng Republic Act 9003 o Solid Waste Management Act of 2000, isa na ang lungsod ng Urdaneta na bukod sa pagkakakilala dito bilang safest, greenest at cleanest city sa Rehiyon 1, ay nag-iisang lugar sa lalawigan ng Pangasinan sa 4 na syudad at 44 na munisipalidad nito na kapagpagawa ng kanyang sariling sanitary o engineered landfill. Si Pangulong Noynoy nga mismo ang nagpasinaya sa pagbubukas nito noong nakaraang taon. Layunin ng syudad na ito na paghandaan ang mga bagay na maaaring sumambulat sa kanila kung pag-uusapan ang pagtatapunan ng basura tulad ng problema ng mga lungsod ng Baguio at Tarlac. Kung hindi ka naman kasi lalayo, ganun rin ang problemang kinakaharap ng lungsod ng Dagupan kung saan matatagpuan ang dam site nito sa mismong lugar na dapat sana'y humihikayat sa mga turista. Higit sa 200 milyong piso ang ginugol ng lokal na pamahalaan ng naturang lungsod ng Urdaneta upang maipatayo ang sanitary landfill na ito. Ito ay sa pamamagitan ng isang government-entered loan sa bangko. Mga 2 taon na ang nakakalipas. Ito yung dating open dam site ng Urdaneta City. Pero ngayon, tinitingala na po ang Urdaneta City dahil sa natatangi itong sanitary landfill. Sasamahan nila tayo para ipakita kung paano isinasagawa at kung ano ang meron dun sa sanitary landfill. Para sa mga lugar sa labas ng Maynila, tila imposible para sa isang munisipalidad o syudad ang makapagpagawa ng isang engineered o sanitary landfill. Bukod kasi sa malaking halaga na kailangan gastusin dito, ay kinakailangan magkaroon ng masusing pagmomonitor sa pagpapatakbo nito. Bukod pa ang social acceptance ng mga mamamayan nito. Matatandaan sa ilalim ng pamunuan ni dating City Mayor Amadito Perez Jr.
ng isa katuparan ang pagpapapasok ng isang 220 million pesos ang syudad ng Urdaneta, ito'y upang maipagawa ang isang sanitary landfill. Sa halagang nabanggit, 190 million ang ginugol upang maipagawa nga ang istruktura. 10 milyon ang halagang access road. 20 milyon ang ginamit upang makabili ng 18 hektaryang lupa na paggagamitan ng naturang proyekto, kabilang na ang pagpapagawa ng isang admin building. Mula sa 18 hektaryang lupa, 6 na hektaryang lupa lang ang kasalukuyang ginagamit ng pasilidad bilang panimulang operasyon. Ayon sa lokal na pamahalaan ng naturang lungsod, tinatayang 10 taon ang lifespan ng naturang landfill na higit sa 40 toneladang basura araw-araw na kokolektahin ng pasilidad, kabilang sa design ang pagtanggap ng basura mula sa iba't ibang bayan o syudad. Sa ngayon, hindi pa naman daw umaabot sa 40 toneladang basura ang naikakarga dito araw-araw. Nagmumula sa poblasyon area ang pinakamalaking bulk na inilalagay dito. Kabilang ang mga basura ng bayan ng Pusurubio at Santa Barbara sa mga may kontrata sa naturang lungsod. Marami pang ibang bayan ang nagpahayag ng interes sa paggamit ng naturang pasilidad. Konti pa lang naman po yung clients namin. So, siguro by the time na talagang mag-boom na siguro, marami na po kami clients. So, pwede na po kami siguro magdagdag. Yan, existing na po yung PESA Baguio. We have Santa Barbara, Pusurubio. Ayon kay City Engineer Rodolfo Nidoy, mahigpit ang panuntulan nila sa pagtanggap ng mga basura. Hindi kasi nila tatanggapin ang mga lumang basura na maaaring maikonsiderang may chemical contamination na. Mas lalong hindi rin papayagan dito ang hindi pa na-segregate, lalo na mahigpit ang nagbabantay sa naturang landfill. Ang pinaka-implement kasi dito yung sa segregated para yung talagang yun lang talaga hindi na kailangan para mga biodegradable, then pwedeng magamit pa yung mga recyclable, pwede rin magamit. Kung baka magagamit pa rin yung instead na tatapunan mo, magagamit mo ulit. So talagang dapat lang na ilagay dito yung talagang hindi na siya magagamit. So, specifically, yung mga nabubulok lang ang dapat na ilagay dito. No, yung mga hindi na nabubulok na talaga hindi na magagamit. Na hindi na magagamit. Kasi meron din yung hindi mapupulok na pwedeng ma-recycle. Yun yung hindi dapat na ilagay dito. At saka dito sa landfill, hindi lahat ng basura ay tinatanggap. Okay. Meron yung mga, halimbawa yung mga hospital waste, chemical waste, sa mga construction waste, hindi siya pwedeng tanggapin mo kasi masisira yung liner natin, magkakaroon ng contamination at yung mga facilities yan sa loob ay masisira. Kaya may mga not allowed, may mga hindi allowed na ibabasura dyan. Matatandaang sinubukan ng syudad ng Baguio na itapon ang kanilang mga basura. Subalit, nang makarating ito mismo sa site at makitang mga lumang basura na at hindi pa na-segregate ito, agad nilang tinanggihan ang naturang lungsod sa kanilang mga basura. Lingguhan rin ang ginagawang monitoring ng built-in water treatment facility nito upang masiguro na walang tumatagas na kontaminadong likido sa paligid nito. Kaya niyang hindi siya pwedeng Hindi tatagos sa lupa yung katas ng basura na yun ang iniiwasan natin para hindi magkaroon ng contamination yung groundwater natin. Hindi pa naharin. So, ito, yung nakikita natin dyan na black, mula doon sa isang cell, ito yung katas naman ng mga basura. Pinag-aaralan din ng lokal na pamahalaan ang posibilidad na gawing methane gas ang basura na itinatapon dito. Sa ngayon, pinapanatili ng lungsod ang imahe na tumutugon sa bansag sa kanila bilang isa sa pinakaligtas na syudad, malinis at greenest city sa Rehiyon 1. Ito raw ay isang paraan upang mas mapaunlad ang ekonomiya na bumubuo sa kasalukuyang sitwasyon ng mga taga-syudad ng Urdaneta. Sa isang kaswal na pagbisita ni resigned Senator Mig Zubiri, humanga ito sa napansing malinis na pagpapatupad ng kaayusan at aktwal na segregation ng kalat o basura na mula sa source. Napakaganda, napakalinis. Congratulations nga to Urdaneta City for being the cleanest LGU for Region 1
sana po kayo manalo for the whole country. Saludo po kay Mayor Perez. Alam mo, very very close po ako sa kanyang tatay. Kasama ko po siya sa Kongreso, si Ambassador Perez. And I know with the leadership of Mayor Perez, talagang lalong gaganda po ang Urdaneta. Thank you. Sa ngayon, ayon mismo sa tagapamahala ng landfill, bagamat hindi sila sigurado sa talagang lifespan ng mga cells o mga kwadradong pinagtatapunan ng mga piling basura, ang mainam lang daw na gawin ay sundin ang mga alituntunin tulad ng hindi pagtanggap ng lumang basura na may edad 7 araw pataas at hindi na-segregate na mga basura. Inamin din nila na bukod sa mga bayan tulad ng Pusurubio, Santa Barbara at Calasiao, tumatanggap na rin sila ng mga basura na mula sa economic zone ng lungsod ng Baguio. At nilinaw na hindi ang mga basura ng lungsod ng Baguio na nagmumula sa dam site nito ang tinatanggap ng kanilang site. Dagdag pa nila, may isang MRF o Material Recovery Facility na non-functional ngayon ang nasa loob mismo ng landfill. Ito'y mula sa mga materyales ng nasunog na public market. Hindi raw ito nagagamit ngayon dahil bawat malalaking barangay ay may kani-kanilang mga MRF o Material Recovery Facility na functional. At dahil na rin daw sa puspusang kampanya ng lokal na pamahalaan ng waste segregation o mula mismo sa mga kabahayan na siya namang ipinagmamalaki ng lokal na pamahalaan at nagbibigay ng magandang imahe na mag-invest ang mga malalaking investors sa naturang syudad. Well, yung patakaran kasi may patakaran kailangan yan eh. For example, ang una-una yung kailangan segregated ang basura at maayos yung pagpapatakbo ng landfill. Kanya, engineered sanitary landfill, hindi naman na dam site yan na pwedeng pasok na lang yung mga tao. So, kailangan talaga maayos yan para na yung pagtatapon ng basura, maging ehemplo ang Urdaneta na magaya natin. Hindi lang Urdaneta na mabigyan natin ng idea kung paano itapon ng basura. Hindi naman porque may sanitary landfill. Sa barangay, pwede mo nang gawin yan kung meron kang yung MRF kung tawagin. Kung alam mong i-segregate yan, hindi mo na kailangan merong sanitary landfill. Yung mga biodegradable, pwede mo na bang iwan na lang sa barangay, di ba? Yung mga talagang hindi na napakikinabangan, tatapon mo lang doon. Yun dapat magkaroon. Pero dito, meron yung pailan-ilan, pero kailangan yun ang gusto kong mangyari ngayon na magkaroon lahat. Para hindi na mahirapan yung ating mga basurero na umiikot. Sa barangay lang, you could control your garbage na. Diba? Mabawa. Yung mga iba, kalikasan, naninita para alam nila merong ordinance na pinapatupad. At yung iba talaga street sweeper, talagang maintenance na yan sa mga ating mga pakot. Hindi mo maalis yung bang konting nagtatapon. Pero yung ordinance na implement ng sanggunian na anti-littering, ngayon, marirealize ng tao taga-Urdaneta, maganda pala. Kasi sabi ko nga, ang Urdaneta, ang may-ari, taga-Urdaneta. Hindi naman ang may-ari ng Urdaneta, yung mayor eh. Ang Urdaneta para sa amin lahat. So ako lang, instrumento lang na ipatupad yung dapat kong gawin na tama. At ngayon, natutuwa naman sila na yung pinatutupad kong magandang ordinansya, kami ang makikinabang. Hindi ako. Hindi yung vice mayor, hindi yung kusinong opisyal. Pinakamaliit na tao sa barangay, pinakamahirap, mayaman, pare-paresta kami na kami ang dapat magbigay ng malasakit sa Urdaneta. Ngayon, kung malinis at isa pa, gusto kong suportahan natin yung ating kalikasan. Kailangan magtanim tayo ng mga puno upang makatulong sa programa ng climate change. Kung malinis ang iyong lugar, progreso, marami kang mainggan yung mga investor na punta. Pero kung wala kang management sa isang lugar, hindi sila pupunta. Aminado rin ang lokal na pamahalaan na hindi nga ganoon kalaki ang kinikita ng landfill nito. Lalo na ang mga barangay mismo ng lungsod na gumagamit sa landfill ay hindi sinisingil ng bawat barangay o ng lungsod. Ibig sabihin, ang mga basura na nagmumula sa mga kabahayan ay libreng nagtatapon ng kanilang mga basura nang naayon sa pagkakaayos nito o pagpapatupad ng batas sa naturang landfill. Malaki rin sana ang masisingil ng lungsod na maari ng ipangbayad sa monthly amortization nito.
Sa kauna-unahang pagkakataon, pinayagan ng tagapamahala ng naturang landfill na ipakita sa detalyado bilang kauna-unahang media entity na aktual na sumisilip sa mga paraan ng lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng Republic Act 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Pagkatapos ng re-evaluation ng DENR Region 1 noong Nobyembre ng nakaraang taon, nananatili ang lungsod ng Urdaneta sa posisyon ng cleanest, greenest city sa rehiyon. Counterpart nito ang bayan ng Bayambang bilang model LGU sa pagpapatupad ng nabanggit na batas, bagamat walang landfill ang naturang bayan. Isang material recovery facility na functional at mura ang pinapatupad ng naturang bayan. Ika-31 ng Disyembre naman nang mag-issue ang National Solid Waste Management Commission na strike 3 notice sa 26 na bayan sa lalawigan ng Pangasinan, kabilang ang lungsod ng Dagupan. Sa katunayan, ito lang ang lungsod na nabigyan ng notice sa buong lalawigan. Bukod kasi sa magpasa hanggang ngayon, nananatiling open dam site pa rin daw ang ginagamit nito bilang tapunan ng basura ng lungsod. Malaki pa rin daw ang kakulangan sa pagkakaroon ng tamang pasilidad bilang pagpapakita ng pagtugon sa batas at nararapat na aksyon sa pagprotekta sa kapaligiran. Ang lokasyon ng dam site kasi lubhang nakababahala. Isang bentahe ng naturang lungsod ang kinalalagyan nito, ang dalampasigan, na pinagpapaliguan pa ng mga tao at nasa thickly populated vicinity area pa ng lungsod. Ang bayan naman ng Bayambang ang napiling model LGU ng Department of Environment and Natural Resources sa pagpapatupad ng Republic Act 9003 sa buong Rehiyon 1. Puspusan kasi ang ginagawa ng lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan ng kapaligiran tulad ng lungsod ng Urdaneta na puspusan ang pagpapatupad ng mga angkop na ordinansa sa pagpapanatili ng kalinisan ng kapaligiran upang mas humikayat ng iba't ibang mukha ng mga economic investors. Alam mo, kaya masaya siguro sila pag ang isang lugar ay gusto mong pumunta at malinis, masaya ka. Pero kung madumi ang kapaligiran, wala kang, hindi ka masaya. Sa source pa lang, pinipilit ng lokal na pamahalaan na maturuan ng tamang waste management ang mga tao. Ang tamang paghihiwalay ng basura at tamang disposal ang pangunahing kampanya ng lokal na pamahalaan dito. Mahigpit din ang pagpapatupad ng mga ordinansa dito na may kinalaman sa paglilinis ng buong poblasyon area. Ang mga hakbang na ito ang basihan ng mga ahensya ng pamahalaan upang kilalanin ito sa pagkakaroon ng magandang hakbang upang ipakita ang puspusang trabaho ng lokal na pamahalaan sa pag-aayos ng kapaligiran nito. It's not only a need but it's a mandate of the Republic Act 9003. That we really have to manage our solid waste in all almost areas of the municipality. But Bayambang has now been in focus within the population area, covering 12 barangays only, and eventually will be expanded to other barangays in the municipality. Personal kong sinilip ang isa sa mga tinitingalang material recovery facility sa buong lalawigan. At dito, naabutan ko ang mismong alkalde na siyang personal ring sumusubaybay sa mga operasyon ng naturang MRF. Ang material recovery facility na ito kasi ay masasabing malinis. Walang maaamoy na hindi ka nais-nais sa paligid. Meron din itong malaking segregation area, bagamat maliit pa lang ang dumudurog sa mga nabubulok na basura dito. Nakaantabay din ang heavy equipment nito sa operasyon. Plano rin ng lokal na pamahalaan na gawing ecotourism destination ang naturang lugar dahil sa nabubuhay ang iba't ibang uri ng gulay at tubig tabang na isda sa naturang lugar. Alintana na ng lokal na pamahalaan ang maaaring maging epekto ng biglaang paglaki ng mga malalaking establishmento sa lugar. Bunga ng pagiging business-friendly ng naturang bayan. Bagay na isa sa mga kinumiyendahan ni Dagupan City Vice Mayor Belen Fernandez sa bayan ng Bayambang nang minsang inihayag nito ang pagkadismaya sa pagiging unfriendly to local investors ng syudad ng Dagupan. Hindi kasi maitatanggi na ang pagdagsa ng mga investors sa lugar
ay magiging dahilan ng paglaki ng bilang ng mga residente dito na isa sa mga magiging dahilan ng paglobo ng pagdami ng basura sa lugar. Patunay nga dito ang pagdagsa ng pagdami ng mga developers ng iba't ibang subdivision na puspusan na nagmamarket upang pauwiin na ang mga OFW sa abroad at magpatayo na ng mga developed residential houses. Kaya nananawagan po ako sa mga kababayan namin dyan na sa abroad, na taga-Bayambang. Umuwi po kayo, tignan nyo po ang progresibong Bayambang. Ito ang pangunahing pinaghahandaan ngayon ng naturang bayan upang isakatuparan ang pagsasaayos sa mga hakbang upang magkaroon ito ng sariling landfill, ang bayan ng Bayambang. Landfill na eksklusibo lamang sa mga mamamayan nito. Si Mayor Ricardo Camacho mismo ay tutol na ipagamit sa ibang bayan ang kanilang lugar upang pagtapunan nila ng kanilang kalat. Ganun pa man, alintana na niya na kailangan paghandaan ang bagay na maaring kaharapin ng naturang lugar, lalo na ang mga basura, gaano man natin ayawan, ay kaakibat ng pagdagsa na aktibidad ng mga tao. Isang matibay na pagpapatupad ng batas lamang na ipapasa ng sangguniang bayan ang kinakailangan upang magsabi at tatalaga na ang planong pagpapatayo ng landfill ay para sa eksklusibong gamit ng bayan ng Bayambang. In case the Sangguniang Bayan would legislate an ordinance to that effect, then it would be spelled out very clearly that the facilities would be exclusively for Bayambanggueños alone, and no other municipalities would avail of the services of that or availability of that. Because our people here and abroad would really frown and would really don't like to accommodate the garbage coming from other municipalities. We have proven that during our municipal-wide survey that it turned out that majority, if not almost all of them, did not want to have a facility that will be available by other municipalities. Sa ngayon, ang bayan ng Bayambang sa buong lalawigan ang nakapagtala ng pinakamurang budget na ginagastos ng lokal na pamahalaan sa pagmimintina ng MRF. Ito'y sa kabila ng malaking land area nito. Bayambang kasi ang first-class municipality na 2 milyon lang ang ginagastos kada taon para sa naturang proyekto. 10 milyon kasi pataas ang ginagastos ng ibang bayan dito. Ang iba naman ay nagpapatakbo pa rin ng open dump site. Ito'y sa kabila ng pagkakaroon na nito ng sariling lupa at hindi na kailangan bumili ng material recovery facility. Ang mga bayan na kabilang naman sa mga nabigyan ng strike 3 notices ay ang mga sumunod: Aguilar, Alcala, Anda, Balungao, Bugalyon, Burgos, Calasiao, Labrador, Lawak, Lingayen, Malasiki, Manawag, Mangaldan, Pusurubio, San Fabian, San Jacinto, San Manuel, San Nicolas, San Quintin, Santa Barbara, Tayug, Umingan, Urbistondo at Villasis. It's the National Solid Waste Management Commission. Sila kasi yung nagpapadala ng status ng implementation ng mga LGUs, itong National Solid Waste Management Commission, sa Ombudsman. And then, the Ombudsman evaluate kung yung extent ng compliance. Kung hindi talaga nakakomply yun, makakatanggap sila nung gano'n. Subtila lang. They have to explain why they were not able to implement the law. Matatandaang ilan pa sa mga bayan na ito ang mga recipient ng iba't ibang parangal bilang mga bayan na nakapagpakita ng kauna-unahang paraan upang maunang makapagpatupad sana ng Republic Act 9003. Yes, in year 2003-2004, there was a search for most outstanding barangay in the implementation of RA 9003. It was a nationwide search and ang price nun ay 1 million. Ang una dyan, municipal-wide is Santo Tomas. That was in year 2003. Barangay level, una pa yung Bued, Calasiao. 2003 din yan. Region-wide search ay yung Barangay Anonas ng Urdaneta.
and it competed with Lingsat, San Fernando, and other municipalities and other barangays in the region, pero ang nakaakyat sa national ay yung Lingsat. Bulinaw. Ano yan? Awardee yan. Sa Malacanang pa. 2007. And then Alaminos, special recognition. Tulad ng bayan ng Kalasyaw, 2004 pa lang kasi noon nang madiskubre at ipakita nito ang waste segregation o paggamit ng mga material na dumudurog sa mga hindi natutunaw na basura. Umanggap ang bayan na ito ng parangal mula mismo sa DENR at inaasahang tutugon agad sa naturang batas na nag-uutos na dapat sana ay 2006 pa lang sarado na ang mga open dam sites na ito. Kung hindi, ay nagawa na nilang controlled dam site ang mga ito. Nangangahulugang proseso sa pagtatapon ng basura tulad ng tamang paghiwalay sa mga nabubulok at hindi nabubulok at mga tamang sistema sa pagtatapon ng basura. Mas maaga pa nga sa inaasahan, halimbawa, ang aktwal na pagpapatupad ng batas ang naisagawa sana ng bayan ng Malasiki. As to the sanitary landfill, wala po ang Malasiki, but we have this controlled dam site. Controlled dam site. This lot was purchased during the time of former Vice Governor Lambira, and he was the mayor at that time, Mayor Lambino. Yes, during 1993 or 94, I was a member of that council also before. During 1993, my first term, and it was bought from Doña Estela Piñano from San Carlos, and this lot is around 15 hectares. There was a move before, during the time of former Vice Governor Lambino, of a sanitary landfill. But this project, the Lupan, during the time also of Mayor Biling, I believe, they were offering that they will have Malasiki as their dumping ground. But it is not a dump site, it will be a sanitary landfill of which they will develop the place. So, but there was a public hearing, but the people did not want it that the Lupan will throw its waste in Malasiki. But the same project was like that of this Urdaneta. Sa ngayon, nagpapatakbo pa rin ng open dam site ang bayan ng Malasiki. Ito'y sa kabila ng pagkakaroon na nito ng sariling lupa at hindi na kailangan pang bumili ng material recovery facility na. 1993 sa ilalim ng panunungkulan ni dating Vice Governor Oscar Lambino na naging alkalde sa nabanggit na taon sa naturang bayan nang bumili ang naturang bayan ng 15 hektaryang lupa sa isang Doña Estela Piñano na dapat sana noon ay magiging waste segregation area pa lang at di kalaunan ay naging dump site area ng naturang bayan. Natayang 5 milyon naman ang binudget noong 1995 nang ipanukala ng lungsod ng Dagupan na gawing dump area ang naturang lugar ng mga basura na manggagaling sa lungsod. Kapalit ang pangako noon na gagastusan ng lungsod ang iba pang developments papunta sa naturang lugar. Subalit sa hindi malamang dahilan, hindi nagkatuluyan sa proyekto. Budget daw ang pangunahing problema ng naturang bayan kung kaya't hindi na ipagawa ang MRF. Ganun pa man, masayang ibinalita ni Mayor Arman Dumantay na dahil raw sa pagsisikap ng lokal na pamahalaan na gawing sunod sa malinis na patakaran ng pagpapatupad ng mga proyekto ng pamahalaan tulad daw ng landas na matuwid ni Pinoy, kinilala ng DILG ang naturang lokalidad na isang ehemplo sa pagpapatupad nito. At dahil daw dyan, may budget na pagkukunan ng lokal na pamahalaan upang gawing MRF, ang cash grant prize na 1 million peso mula sa DILG. Natanggap ko na yung parang award or grant ng DILG. Nagkakalaga ng 1 million pesos. At ako'y saludo sa DILG dahil
Nung tinanong nila ako kung ano ang proposed project na kung saan ko gagamitin yung 1 million, sinabi ko naman sa completion ng material recovery facility ng aming dam site. Kaagad, kulang ng 2 linggo, dumating yung pera. Kaya ako'y naniniwala talaga sa administrasyon ni Pangulong Pinoy na sana gawing ugali ang pag-segregate ng nabubulok at di mabubulok. Dahil yung mga iba ay pakikinabangan pa. Kaya para mas kaunti yung mga basura, yung residual lang ang makakarating sa basurahan namin, siguro malaking tulong yun. Kaya ako po'y nananawagan sa mga barangay officials, mga barangay captains, at lalong-lalo na yung mga kababayan ko sa mga sige na makipagtulungan to cooperate so that we can comply what is mandated by Republic Act 9003. Makakaasa daw na sa mga susunod na araw, maifu-full blast na raw nila ang mga proyektong may kinalaman sa pagpapatupad ng Republic Act 9003. Kabilang naman ang capital town ng Lingayen sa mga napangalanan rin, bagamat meron ng 10 milyong piso kada taon na nilalaang budget para sa material recovery facility. Di naman maitatanggi na i-classify rin ng DNR na ang MRF na ito ay open dam site pa rin. Ang purpose ng pagbabakod para sa ganon, yung mga garbage truck ng munisipyo, mga other barangays, ipasok sa loob para hindi nakakalat. Saka isa pa, hindi yung mga basura hindi kakalat sa labas ng daan. You know, ang Lingayen kasi isa sa mga tourist destination, and we are trying the best we can, and even with the assistance of our beloved governor, si Governor Espino, na talagang tinitingnan ng environment. Ganun pa man, ipinasiguro ng lokal na pamahalaan ng Lingayen na isasagawa na nito ang mga naturang dapat gawin sa kanilang material recovery facility upang hindi na raw ma-classify na open dam site ang meron sa kanila. Samantala, sa 26 na bayan na nabanggit, 12 raw ng mga ito ang nakasalang na ngayon sa ombudsman upang litisin ang naturang kaso. Ganun pa man, bagamat marihing itinatanggi ng Provincial Environment Natural Resource Office na kabilang ang lungsod ng Dagupan sa mga sinampahan at umuusad na kaso sa ombudsman dahil na rin daw sa pagkakaroon ng maliit na land area nito at bumaba sa sea level ang naturang lungsod. Hindi naman maitatanggi ng pamunuan ng lungsod ng Dagupan na isa rin ang lungsod ng Dagupan sa mga sinisilip ng daang matuwid ni Pinoy sa mga gumamit sa Republic Act 9003 upang makapagpondo ng mga iba't ibang proyekto na hanggang ngayon ay hindi naman tumupad sa naturang batas. At yan ang isa na namang paghahatid ng masusing pananaliksik ng mga usapan at mga isyung tinatalakay ng taong bayan. Ako po ang naghatid ng ulat na detalyado, Janice Hidalgo.